Arya, ikaw na bahala dyan, ha? Of course. Sige po, ma'am. Eddie boy. Arya. Gusto mo tinatawag ko yung pangalan ko. Kasi Ano pag pangalan ko? andyan si madam, tawag ko sa'yo, Sir Eddie. Pero pag ganito, baby Eddie boy. Wali ka, Arya. I love you, baby Eddie boy. Wali ka dito, Arya. Eddie boy. Arya. Ay, mahal. Hindi ka ba natutulog? Kakagising ko lang, napaidlip na ako sa gutong. Kakain tayo sa'yo. Hindi mo kinis pagdating mo. May pintura pa ako eh. Bakit Ang parang alat naman ito. ang tagal mo nakauwi? Padaan ako kaya pare. May nasikaso lang. Anong ginawa nyo? Ang dami mo namang tanong. Pati ba naman sa kumpare ko, tatanungin mo kung anong ginagawa?